Mga kasinag, yung tiyuhin ko pala dito namatay. Mismong dito sa pispa na ito. Mag-inang duwindi ang nataga. Ngayon napatay niya yung anak. Tapos tinamaan din yung ina. Nakita niya? Ayan o. Ayan yung kinagatan ng mga kasinag o. Malapit na sa mata. Kain nila yan. Hindi ko man nakagawin. Sige na, kain nila. Ay! Nagpaikot-ikot ng mga kasinag si Pitoy o. Mga kasinaga, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Salamat pala sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa atin ng isang napakaganda at maliwalas na araw ngayon. Si Bagus mga kasinag andito. Asan ka? Asan daw yan? Asan yun? Ayun! Ayun si Bagus mga kasinag. Nasa itaas ang niyog. Gutom na? Ha? Gutom na, baby Bagwis. Kahapon mga kasinag, pagdating nga namin galing sa Lagunoy, pagkuha ko nung plaka nung ating motor. Ngayon mga kasinag, may bayanihan kami. Kaya sabi ko sa mga bata, maghuli ng manok. Kasi alanganin ng mga kasinag kung ako pang huhuli ng manok at pagpapakain kay Bagwis. Sabi ko, huli silang manok tapos pakainin si Bagwis. Pag bumaba siya, ibigay na lang nila yung karne. Hindi bumaba kasi mga kasinag sa taas. Ang bayanihan namin ngayon mga kasinag kay Imboy, kay Katukayong Imboy. Pero si Imboy mga kasinag nagtrabaho na. Shoutout pala kay Jimson Barakil. Nagtrabaho na sa parte niya sa Maynaga. Ngayon mga kasinag ang nagpalit si Kuya Jimmy, yung tatay niya. Ang tarabahuhin namin ngayon ay yung pispan sa kabila. Doon sa kabila nung mga kasinag ng dagat. At halos kahilira lang nung trabaho natin nung nakaraan kay Kuya Ading, yung niragpasan natin, halos kahilira lang nun doon sa lugar na yun. Kaya ngayon mga kasinag doon naman tayo matrabaho. Kitoy, parang matamlay si Kitoy. Kitoy, Kitoy, bahugin nga natin ito. Wak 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 wak. Tapos yung mga alaga akong kalapati, ayan. Wak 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 wak. Wak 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 wak. Tiyo, bakit parang matamlay itong gansa? Si Kitoy. O dyan o. Ano? Lagi kaya doon sa ibong bahan, nakakainom yata yung mga sabon. Wak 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 wak. Oh, matamlay talaga oh, ibang pati niya. Kuk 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 kuk. Oh. Ibang lalakarin niya pati oh. Awa man ang alaong gansa na ito. Kuk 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 kuk. Kitay. Kitay. Oh, tamlayin pati mga kasinag. Buti pang ikulong ko na muna ito. Ayaw to lang kumain. Wala siyang ngayon. Walang balaasik. Anong nararamdaman mo? Ha? Anong nararamdaman mo? Ay matamlay talaga mga kasinag oh. Matamlay nga yung alaga kong gansa mga kasinag. Malimit kaya dun sa may labahan ito. Siguro nakain ng mga kasinag ng tubig na may sunrocks. Buti pa ikulong ko muna ito. Mamaya naklagay mo yung planggana ng tubig. Paliguin nyo si Kitoy. Yung isang plangganang blue. Punuin yun oh. Punuin nyo ng tubig. Paliguin nyo ha. May pupuntahan kaya ako doon. Bakit kaya yung hitsura mo? Puro pulbo ka. Kasi gaya ng mga kasama ko, papunta na kami doon sa kabila, doon sa pagkatrabahuhan namin. Wala pa si Kuya Ading, magano pa yata, susunod na lang. Si Kuya Amy naman, yung magpapatrabaho, andun na sa kabila.
Naglalakad kami mga kasinag. Kasi hibas ang dagat dun sa may Bagasbas. Doon na lang kayo mapahapit. Kasama ko pala si Pitoy. Ayun si Pitoy. Oh. Ayun. Pitoy! Joy! Ayun mga kasinag. Nauna na sa amin. Oh. Kaya sanay si Pitoy dito. Mga kasinag, tatawid kami dito. Sa tulay-tulay na ito. Ingat-ingat lang. Parang magigiba ng mga kasinag. Oops, oops. Mahirap pa. Laglag dito mga kasinag. Oh. Dami pala ditong aso. Pitoy. Si Pitoy mga kasinag. Oh. Takot si Pitoy. Mga kasinag, ayan pala sa likodan ko. Rex TV. Ayan. Suportahan nyo ha. Huwag nyo kakalimutan mga kasinag. Yan lang ang tanging lambing ko sa inyo. Umangat man lang ang kanyang YouTube channel. Habang naglalakad kayo mga kasinag, may ano dito, yung tawag dito, kikig. Ayan oh. Ahas bagay, ano ahas? Nakagat din yan. Sa taga-dagat yan. Ahas dagat ito mga kasinag. Ano, nuklaw ba ito? Ha? Ayan oh. Pugulan mo ang ikog, pugulan yan. Mga kasinag, tatawid kami dito. Sa kabila, ayan oh. Doon kayo maglilinis sa kabila na yun. Sinigawan na nila si Kuya Jimmy. Na masundo kami. Maliit na ilog lang naman itong mga kasinag. Nung nakaraan mga kasinag, diyan kami maglinis. Kung mapansin nyo, malinis na yung lugar na yun. Diyan kami maglinis. Hanggang doon. Ngayon naman mga kasinag, doon kami sa kabila. Tingnan natin mga kasinag kung lalangoy yan si Pitoy. Makasama daw yan papunta sa kabila. Karga mo sa baro. Paulit langoy yan. Pagpaduman, pwede pang bumalik yan. Pero pag pauli na, mapiro ang langoy. Kailangan mawalat siya. Dito siya dyan. Ano magsundo daw si Kaimi? Ayan, sinundo kami ni Tutoy Gwapo. Shoutout pala kay Gwapo. Reduction ka ano ko yan? First Joey? Ano, sundon mo kami? Kita kain tayo ka bus. Kaya daw tayo? Oo. Ano, magsundo daw yun? Ha? Itoy. Saan kayo na? Itoy. Mga kasinag, patartagilid masama, lubog tayo dito. Yun talaga. Pag nalubog tayo, basa tayo dito mga kasinag. Kabuta pati ako. Dapat kaya ang nagsagwan ko. Kasi puro-puro sa doon na yun. Ikaw Ayan. po nagsagwan. Si Tutoy Gwapo ang nagsundo sa atin. Yun. Pangalan yan, Jared ba yan? Ayan si Jared. Ayan. Classmate yata ni Janjan to. Malapit lang naman mga kasinag. Andyan lang sa kabila na yan. Oh. Nagwawala si Pitoy. Hindi ko alam mga kasinag kung si Pitoy ay lalangoy papunta dito sa kabila. Andun di ba? Naririnig nyo. Okay, andito na. Balikan mo na lang Diyo. Hirap mong kigari. Okay. Malalim, babaw.
Ika na lang. Ikaw na lang. Ayan. Ito yung naglangoy na. Balikan na. Ayan pala si Pitoy mga kasinag. Oh, naglangoy na. Chuy! Matibay maglangoy si Pitoy mga kasinag. Oh, ayan oh. Chuy! Pitoy! Chuy! Pitoy! Oh, di ba? Ang galing maglangoy ng aso mga kasinag. Oh, oh di ba? Pitoy! Oh, di ba? Ang tibay maglangoy. Ayan naman sila. Si Iko Ading, Kuya Iking. Ayan na pala si Kuya Ading, oh, nakasunod na. Dalawa lang muna yung sumakay. Baka malubog daw sila. Si Kuya ano lang pala ito, si Tio Mando, tapos si Iko Rex TV. Shout out. Suportahan niya yung mga kasinag ha. Taas na lubog ano. Sabi ni, kaya mga nardo, matibay ka sa naman na humarap. Ayan. Matibay ang piloto. Oh, ha? Oh. Babalikan na lang yung dalawang mga kasinag ando sa kabila. Ayun na si Pitoy sa unahan. Oh. Ano Pitoy? Kaya mo hindi Pitoy. Tulay na dyan Pitoy. Dito nga kayo yung mga kasinag tatawid. Tulay-tulay na yung papunta dun sa kabila. Sige Pitoy. Banti. Ano Pitoy? Kaya? O sige, abanti na, abanti. Uy! Hulog niya. Awal! Mahina si Pitoy. O sige, abanti. Hindi tayo makakalis dito. Lahat, abanti. Uy! May paano yan? Uuna na kami. Kung maghanap ka ang daanan mo Pitoy, malangoy ka na naman sa baba. Lubid lang. Ayun. Delikado mga kasinag itong daan na ito. Wala man tayong ibang dadaanan mga kasinag. Isa lumangoy tayo sa baba. Okay. Andito na kayo mga kasinag. Andito na kami. Doon yata kami maglilinis mga kasinag sa kabila na yun. Yan sa inutan. Oh, chuchuchuchoy, ang korkyat ng aso na ito ah. Matibay nga talagang kalang oh. Ng kalang. Oo. Sa kalang pa sa Mga kasinag, yung tiyuhin ko pala dito namatay. Dito sa pispa na ito mga kasinag. Dito. Kasi nung panahon na yun mga kasinag, bago pa lang akong dumating dito, sila tiyo ang nagtatrabaho nitong pispa na ito. Hindi ko alam kung saan area dito sila nagputol ng mga kahoy. Nakaputol daw ng baliti yung tiyuhin ko. Yun ang inumpisahan. Kung naniniwala ka sa mga engkanto mga kasinag, kung naniniwala kayo. Kasi yung tiyuhin ko daw mga kasinag nun, dalawang mag-ina na dwindi. Mag-inang dwindi ang nataga. Ngayon napatay niya yung anak. Tapos tinamaan din yung ina. Ang liit lang daw nung mga kasinag nung baliti na tinaga dito. Tapos yung itak ng tiyuhin ko naputol. Wala mang ibang sakit na naramdaman yung tiyuhin ko. Basta kada gabi giniginaw siya. Kasi dalawang tiyuhin kong nandito nagkatrabaho. Tapos yung isa kong bayaw. Kada gabi daw giniginaw siya. Ang ginagawa nung ko naman, nung isa kong tiyuhin, binabalot yung tiyuhin kong namatay ng lambat para hindi ginawin. Ikatlong araw mga kasinag namatay. Talagang kinuha daw talaga yung tiyuhin ko, parang kapalit nung napatay na yun na dwindi. Parang kapalit nung namatay na dwindi. Kaya malungkot man, pero matagal na yung pangyayari mga kasinag. Ilang taon na rin ang nakalipas mismong dito sa pispa na ito.
Dito sana kayo maglinis mga kasinag. Ngayon, nagsabi si Kuya Jimmy na delikado. Hindi na raw dito mapalinis. Doon na lang daw sa kabila. Kaya babalik na lang kayo mga kasinag. Doon na lang daw sa kabila. Doon. Kasi delikado daw dyan. Yun ang iniisip nila mga kasinag. Kahit sila talaga natatakot din maglinis dito. Kaya yung may turno ngayon, pinag-isipan na rin na doon na lang daw talaga sa kabila. Kasi delikado talaga itong area na ito mga kasinag. Ayan o. Lalo na dyan sa kabila na yun. Diyan yata kami maglinis sana sa kabila na yun. Yung sana raragpasan namin. Bagong isip mga kasinag. Kaya babalik na lang kami mga kasinag doon sa dati. Doon na lang kami magraragpas. Mabangka na lang kayo mga kasinag, papunta doon sa kabila, sasakayin lang kami sa bangka. Nakalang pa sana, makasya ng presyo. Ay, ito pala si Kabox. Kabox Jerome dati mga kasinag, yan si Kabox Jerome. Kalang pa sana po, hindi rin ha. Ang ginawang kalang bagay yung bangka. Yung bangka na doon sa guwan mga kasinag, ang ginawang kalang ng motor oh. Kaya nga pula hindi naratan ng balot na. Ha? Wala na ng istiri ko nito sa Maikarga daw ito. Pitoy. Uy. Ako dyan si Jude, maibahan niya. Ay, masama yung kay Dud. Andito si Dud, nakita ko. Sasama na lang yan. Sali-sali mo pati yan dito. Ha, Tuy! Asa ka yan, Tuy! Chuy! Tuy! Diyan na! Chuy! Tuy! Tuy! Hindi, maya eh. Ha! Wala! Tuy! Hey! Uy, may bangus. Ayan oh. Okay, bangus. Tuy! Diyan! Masarap yung pang-ulam mga kasinag. Pitoy! Chuy! Tuy! Ay, wala. Diyan na! Ano puging lamig? Oo! Ay, pugil lamig. Malalaglag tayo puging lamig. Tuy! Mahulog pa tayo mga kasinag. Okay. Pitoy! Chuy! Chuy! O paano? Tatawid na kami Pitoy. Maglalangoy na lang yung mga sinag kasi hindi manasakayan eh. Chuy! Chuy! Ano kaya mo? O dali na! Dali! O talo na! O malangoy ka talaga. Hindi malangoy na lang yan. Matibay maglangoy yan. O. Andito yan natin. Kalang mulog ng motor mo. Ayan mga kasinag. Yan. Hindi ka nagsakay. Oo. Tuy! Palibas at hindi sana yung mga kasinag sumakay ng bangka. Diyan si Dudy, nakakita ko kanina. Ayan, lumangoy na. Hindi pala nagkabila. Ang galing ni Pitoy mga kasinag ko, nakita yan. Halika dito, lumapit ka dito. Bagay niya may pa sa pabor. Then mapa karga. Ang galing maglangoy ang aso. Pitoy. Talo pa yung amo. Na, Tuy! Taday mapapugol. Tatawid yan. Mainit na nga ako. Doon kayo mga kasinag sa kabila. Doon kayo magtatrabaho. Delikado daw dyan. Saan ka pupunta? Tumawid ka na. Hoy. Nagpaikot-ikot na mga kasinag si Pitoy oh. Hindi na alam kung saan pupunta. Paguyod ka. Hoy. Mapagod ka. Ayaw. Sipit. Chuy. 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 Hindi nga ako pag talaga. Pasino mo ako duman?
Lahi namin mga kasinag yung isang ano yun. Tama sabi ni Paro-paro. Pitoy! Lilingaw na Ay ba si Pitoy yung naglalakad na oh. Sa gilid na. At ay Pitoy mo babaw pala. Hindi ako sa pagtrabaho kanyang Domingo. Yung ano? Sabihan ito si Kuya. Sino ito? Ito ko na ako sa inyo namin sa inyo namin ito pabasabas. Nasa iyo, ito sa ikutrahan. Halika na, sunod na. Ay, napuno mo ko yung buti at. Sita mo yung aning ino-ali naman. Napuro ang buti naman. Lagoy man. Oo, kantos. Pag hindi ka nakita si Dude. Ayun ang mga kasinag, sumunod na si Pitoy. Langoy siya. Baka gumilid yun mga kasinag si Pitoy dyan oh. Kasi na yun si Dude oh. Ayun kasama-sama niya pag nag-aayam. Ayan oh. Gigilid yan dyan. Mga kasinag, balik sa pinanggalingan. Natakot kami dun mga kasinag sa kabila. Kaya dito na lang kami matrabaho. Ayan. Ayan mga kasinag, dito na tayo. Dun. Kaya maglilinis. Ito yung dinadaanan namin papuntang Barangay Bubuan. Itong daanan na ito mga kasinag. Mga kasinag, andito na kami sa area kung saan kayo maglilinis. Ito yung kuprahan nila mga kasinag. Gusto na lang malinisan yung palibot ng kuprahan. Doon kasi sa Pispan mga kasinag, delikado doon. Kaya nagdesisyon lahat. Dito na lang talaga. Inaarantay lang namin para makapag-inuman lang kami ng tubig. Ang dala namin dito yelo, walang tubig. Arantay lang natin mga kasinag kasi napagod tayo paglakad pupunta doon. Ang layo. Nasaglakad pa pupunta dito. Tayo po, lolo po. Start na tayo mga kasinag. Start na ng linis. Mga kasinag, habang naglilinis ako dito sa area na ito, may nakita ako putakti. Alam niyo ba yung putakti mga kasinag? Alam niyo ba yun? Yan oh, andito ang bahay. Ayan mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan. Andyan yung bahay nung isa. Tapos tatlo ito mga kasinag, magkakatabi lang pati. Andito lang. Tapos ayan naman mga kasinag yung isa oh. Ayun oh, ayun. Lumilipad-lipad pa oh. Ayan. Oh, nakita nyo? Oh, pangalawa pa lang yan. Tapos yung pangatlo mga kasinag andito. Sa itaas ng puno. Ayan mga kasinag oh. Ayan. Kahit maliliit yung mga kasinag, napakasakit mga gat niyan. Buti lang mga kasinag at hindi tayo nakagat. Habang naglilinis ako dito mga kasinag, may nakita akong ubas. Ubas sa gubat. Alam nyo bang prutas na ito mga kasinag? Ayan o. Ayan mga kasinag o. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Aha.
Ayan oh, ubas yan mga kasinag oh. Ubas ito mga kasinag, ubas. Ayan pa yung bunga oh. Meron pa. Ayan mga kasinag oh, hinog na oh. Ayan oh. Hinog na mga kasinag oh. Ayan, nakita nyo ba yung mga kasinag? Oh ha? Kita nyo ito? Nakakain na ba kayo nito mga kasinag? Tingnan nga natin kung kinakain nga talaga ito. Daw mga kasinag. Tingnan natin. Yan oh. Pag mahihinog na ganito. Oh, pula pa lang. Pag hinog na mga kasinag, ganito ang kulay. Ano na oh, violet. Pula. Ubas ito, ubas. Tingnan natin oh. Oh, di ba? Oh, yan oh. Oh. Panalo. Ayan mga kasinag oh. Yung buto niya. Hindi ko alam kasi mga kasinag kung kinakain to. Ano ito mga kasinag? Bunga ng bagin. Oh, bunga siya ng bagin pero hindi ko alam kung kinakain to. Pero ang ganda ng loob niya. Para talaga siyang ubas. Parang prutas yung loob niya mga kasinag. Kinakain ba ito? Nakakain ka na nito? Ay mga kasinag. Nakakain ka na nito, Teo? Kinakain ba ito? Ha? Yan, ubas nga. O, tingnan yung mga kasinag. Nga. Ang ganda nga ng laman niya, parang ubas oh. Ubas? Daw, ubas ba go? Masarap siguro talaga ito. Ubas yan, kundi layas na ubas yan. Wala mang amoy. Wala amoy ba? Nakakalason man. Mga sinag, tikman daw natin ito. Ay, di isa ka yan. Masiraman ka, makaraman. Parang maasim-asim. Kung hilo yan oh, pigatan yung kang gamgam. Ito mga kasinag oh. Masim-asim ang lasa niya. Hindi yan, pigakan. Hindi ang kinakain? Bako manin yung ubas. Ang ubas malumoy. Ayan mga kasinag. May katas siyang kulay pula oh. Anong klase ang hawak kayo? Wala akong yan eh. Bagin yan, bagin. Bako mang kahoy. Pero ang ganda ng laman niya. Tapos yung buto niya, ganyan oh. Bako yan ubas. Malaman. Hindi pala kinakain yun mga kasinag. Ano, pero ano siya, tawag dito? Halamang gubat, yung ano siya, bunga ng bagin. Oh, ito yung katawan niya, oh, bagin na ito. Tapos yung dahon niya mga kasinag, ganito yung style ng dahon niya. Oh, dito natin yung kinuha, oh, yan oh. May isa pa nga dito, oh, parang ano ito, ano naman to, upo? Oh, meron nga oh. Upo yata ito. Kung kita natin mga kasinag ha. Ito oh. Oh. Para bang upo. Aray, manangagat. Kalamintas. Mga kasinag oh. Ito naman yung dahon niya. Yung ano niya oh. Ano ang laman nito? Oh, iba siya. Oh, siya nga oh, parang ano baga oh. Upo yung ano niya mga kasinag oh. May mga ano rin siya. Upo patula, yung may mga ganyan oh. Pero matigas na siya. Ibang klase. Madagta oh. Di yata kinakain yung mga kasinag. Magtrabaho na tayo. Ito naman ang babanatan ko mga kasinag. Yan. Lugar na ito. Yan. Tapos sila naman dun. Tapos yung dalawa naman dun mga kasinag. Tayo naman dito. Diyan tayo babanat oh. Papunta dun. Mga kasinag. Pahinga na tayo. Kasi alas 11 na rin naman. Uwi na tayo. Doon na tayo mananghalian sa bahay. Kanya-kanyang mga bahay. Doon na tayo kakain. Ito na dapat kainin.
Si Kuya King pala mga kasinag, nakagat ng ano, putakti. Ayan mga kasinag, wait, ayan o. Nakita niya? Ayan o. Oh, ayan yung kinagatan ng mga kasinag oh. Malapit na sa mata. Yung kagaya nung kanina mga kasinag, yung sinunog ko dyan oh, na tatlo. Ganun yung kumagat sa kanya. Bilis lang mamaga mga kasinag. Balik gangani. Ayan. Delikado rin kayo yung mga ganun mga kasinag, kahit maliit lang yung tao niya. Napakasakit rin mga gat nun. Uwi na tayo mga kasinag at ito tayo mananghalian. Mga kasinag, uwi na. Natapos naman ang pagsubok namin ngayong maghapon. Kuya Ading nauna na. Ayan, samahan ko. Ayan. Yung mga ibang ganap dito mga kasinag, sa paglilinis namin dito, puntahan nyo lang sa YouTube channel ni Rex TV. Ayan mga kasinag oh. Ayan. Doon nyo lang puntahan mga kasinag. At kami uuwi na. Tapos na ang pagsubok. Tapos ng pagsubok ngayong araw na ito mga kasinag, kaya let's go. Salamat sa mahal na Panginoon at safe kaming lahat ngayon. Yung isa lang palang hindi mga kasinag, hindi safe, nakagat sa mata. Maga yung mata mga kasinag, nakagat ng ano, yung putakti. Pero okay lang yung mga kasinag. Nag-inom naman yata siya ng gamot kanina. Ito na mga kasinag yung bungalow. Yung sinasabi ko sa inyo. Ito oh. Dating bahay daw yan mga kasinag. Isang malaking bahay. Pero maraming natatakot sa lugar na ito. Kasi may nagpaparamdam dito. Isang bisis binalo na rin ako sa lugar na ito. Hindi namin alam mga kasinag kung anong nakatira dyan sa bungalow. Hindi na namin inabot na linisan. Baka sa mga susunod mga kasinag, ito naman linisan namin itong lugar na ito. Mga kasinag, kagagaling lang namin sa bayanihan. Si Bagwis andito. Hello Bagwis! Ano? Nakakuha ka ng pagkain mo? Ha? Nakakuha ka ng pagkain mo? Ayan mga kasinag si Bagwis oh. Ma-update ko naman kayo ngayon. Huhulihan ko siya ng manok ngayon mga kasinag, para may makain siya. Opo. Kumusta na ang baby Bagwis? Gutom yan? Ha? Opo. Kumusta na iyan? Ano? Hulihan kitang manok? Kaninang umaga wala ka rin kinain. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Opo. Hi ka naman sa mga viewers mo. Hello, hi. Bagwis. Hulihan ko muna siya ng manok. Para may makain siya. Wala na kasi akong stock na daga mga kasinag. Kaya manok naman ang ipapabanat ko sa kanya. Maputik. Mga kasinag, nakakuha na ako ng pagkain ni Bagwis. Ayan no. Ano lang ito, yung sisiw. Nakahuli tayo. Ito ang ipakain natin. Pinatay ko ng mga kasinag. Hindi pwede na buhay ko ibibigay sa kanya, para hindi siya masanay humuli na ang buhay na manok. Ayan na Ayun na. Ayan o. Hawaki. Hinulog mo man lalo. Ay nako. Tikman mo yan. Sige na. Alam kong gutom ka na. Kainin mo yan. Opo. Sige na, kainin mo na yan. Opo. Sige na. Alam kong gutom ka na. Opo.
Gutom na yan si Bagwis mga kasinag. Gawa ng kayang umaga, hindi ko siya napakain. Ngayon ko lang siya pinakain. Paminsan-minsan mga kasinag, ito po si Bagwis, ginugutom ko din naman. Hindi ko naman laging pinapakain o araw-araw pinapakain. Sa vlog ko, makikita nyo pag minsan may magkasunod na pinakain ko. Pag minsan, hindi ko rin pinapakain mga kasinag. Kasi para hindi man kahit paano umasa sa akin. Gusto ko yung nagugutom-gutom din siya para matuto siya maghanap ng pagkain. Matuto siya maghunting mga kasinag. Ayun naman ang gusto ko dito kay Bagwis, na matuto siyang ganun. O sige na. Opo. O sige, kainin mo na yan. Ayan o. Opo, sige na. Tilapia, gusto mong tilapia? Dito sa lugar na ito mga kasinag, may mga tilapia din dito. Tingnan nga natin. Pag may malaki-laking tilapia, hulihin natin. Nagtaan nga ng lambat dito. Sino daw mga bata nagtaan ito? Wala man huli. Wala man huling tilapia. May lap yung mga tilapia. Sige na, kain na. Opo, kainin mo na yan. Opo. Sige na. Sige na. Tikman mo. Opo. Tikman mo siya, tikman. Kasi ayaw pang kainin ni Bagwis. Ngayon, iwan muna natin dito si Bagwis mga kasinag. Gawa ng ilipat ko muna yung alaga natin na kalabaw, tapos yung kambing. Update ko lang ulit kay mamaya mga kasinag. Ayan. Hindi pa kinakain niya. Iwan muna natin yan dyan mga kasinag. Mga kasinag, tamang tama. Pakagaling ko din mga kasinag sa paglipat kay Magayon. Si Bagwis dito pala na daanan ko. Ayan o. Bagwis! Sige na, kainin na yan. Kainin na. Opo. Kainin na yan. Hindi ko man naagawin. Sige na, kainin na. Kainin mo na. Opo. Sige na. Kainin mo na yan. Yatakpan niya mga kasinag. Babay na, uwi na ako. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Mga kasinag, yung mga ibang kaganapan sa pagbayanihan namin, panoorin nyo lang sa YouTube channel ni Rex TV. Mga kasinag, suportahan nyo naman si Rex TV. Paki-subscribe naman at paki-like naman ang kanyang mga video mga kasinag. Yan lang po ang tanging lambing ko sa inyo. Maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang. Bye bye!